So ayan mga kaibi, andito kami sa Cotabato City sa may Infinite Construction dito sa may Cotabato City. May nakarating na tawag sa amin, tinatawagan kami rito sa Infinite Construction kasi nasisira yung isang pison niya. Kaka-overhaul lang ito ng dating mekaniko nila, yung in-hire nilang mekaniko. So wala pang 2 buwan ito, nasisira na naman yung bagong overhaul ng ibang mekaniko. So ngayon ay tinatawagan kami mga kaibi sa aming dating customer. Yan si Boss Abner, shout out Infinite Construction. Kami ang pinakalas na mekaniko dito na mag-aayos. So binaklas namin yung engine mga kaibi kasi umahalo na sa langis yung crudo, kaya nag-oil dilution siya. Kaya ito yung dahilan ng pagkasira ng makina ng pison. So Cummins po ito, Cummins engine. So andito na, inumpisa ng kinalas ng aking mga kahibing Fritz at kahibing Albert. So 3 lang kami dito at pang-4 yung operator, saka may nag-assist rin sa amin. Ayan mga kaibi, kita nyo naman yung oil ng makina. So crudo na, galing nawawala yung itim, umahalo na sa langis na namin yung oil. So umahalo talaga, bis na langis yung sa makina. Yan, oil dilution, kaya nasisira yung makina. So ready to pull out na mga kaibi. Cummins engine, pison po ito. Anong klaseng pison to? Model, ayan ang model nya, LSS 210. So liliftingin na ng bakpo. So ayan ang mga kaibi. So talagang dadali namin sa bahay sa Libungan, sa North Cotabato, Libungan, kasi doon namin patalasin yung makina at nang matingnan namin kung ano pang sira sa loob ng makina. So sigurado kaming malaki yung sira sa loob kasi umahalo na yung crudo sa langis ng makina, kaya tuloy total damage talaga, tudas yung makina. Kawawa naman. Cummins engine pa naman, so sa Cummins engine ay matibay naman yung engine, pero yun lang, nahaluan ng diesel ang langis, talagang masisira talaga yung makina. So sa lahat ng mga operators natin dyan, lagi talagang i-check natin yung engine, yung tubig at langis, fuel ng makina, battery, lahat-lahat, yung hydraulic, lalo na sa mga hydraulic, kung tama pa ba yung kalagayan ng ating mga langis or tubig para iwas sira ng makina, diba? So yan ang tatandaan natin mga operator, hindi lang tayo basta-basta na mag-operate lang ng patong lang tayo ng patong. So i-check talaga natin mga kaibi yung mga lubricant. Number 1 na talagang i-check ng makina, yung mga city, crudo, battery, tubig. Yan. So ingatan natin yung makina natin. So yan, medyo mabigat-bigat kunti. So dadalhin namin sa bahay para doon na namin ikakalas yung mga ibang parts ng makina. Ayan na, nagsinyas-sinyas ni si kahibing Fritz. Yan, up. So bako po yung naglilifting kasi natrap po itong piso nito sa harap ng bahay kasi nirintahan sana ito, kaya doon na dyan na sira yung yung makina bigla, hindi natapos yung project niya. So ayusin muna namin kung kaya pa bang i-revive yung engine, kung ano bang mapapalitan sa loob. Yan.
mabigat konti. So malayo-layo pa itong Cotabato, 50 kilometers mula sa bahay namin. So ayan, nataning na. Yan, buti na lang may backhoe. Kasi hindi namin makaya kahit 4 na tao. Kasi nakalip up yung engine ng Quezon. So kailangan buhatin talaga ng equipo para maayos yung pagkalifting, walang madamage. Ay, kumpiyansa dia. So thanks God. At ito pala yung part 1 mga kaibi ng aming trabaho na tinatrabaho namin Quezon. Makina po yan. Yan, buti lang may backhoe. At dyan na part ay binababa muna para mag-atras yung backhoe para i-karga doon sa pick up ko nang madala namin sa lipungan. So ang number 1 na sira niyan mga kaibi is yung oil seal ng injection pump, saka yung priming pump niya ay nasisira kaya humalo yung krudo sa langis. Yan mga kaibi. So dito na mga kaibi, pass move muna tayo. Dito na kami sa bahay, sa aming shop. Binaba namin yung makina. Ayan, binaba lang dalawa. Taga video lang ako. Ayan, so malaking labanan pa yan kasi kakalasin pa. So, ito pala yung part 1. Thank you for watching mga kaibi. God bless and good job. Yan, thank you guys.